So, hello. Kumusta? I hope you guys are doing good. I hope you guys are doing fine. Another video naman tayo. At ito, at natawag na biglaang pag-vlog. Yes. Kasalukuyan po ako nasa aking kusina na kung saan magluluto ako ng pagkain. Of course, ano ginagawa sa kusina, di ba? OMG, nagulat ako doon. Magluluto ako ng hotdog ng hindi kinakailangan ng yelo. First time kong gawin to, kaya samahan niyo ako, okay? OMG. Ito na ang ginagawa ko. Well, actually, hinugasan ko yung apat na hotdog at nagpakulo ako ng tubig para, kasi nga nakalimutan ko bumili ng oil or something. Pero I think hindi pwede ako ng oil. Kaya naman, nagtanong-tanong ako sa TikTok kung anong pwedeng gawin sa hotdog nang hindi kinakailangan ng yelo, hindi kinakailangan ng oil. Kaya naman sabi nila is iprito ang hotdog sa pamamagitan ng tubig. And I think I'm doing the right thing, diba? So ayan, syempre of course bago ko isalang ang hotdog, kinakailangan ko muna siyang hugasan, kaya naghugas din ako. And ayun, actually nagkaroon isip nga ako sa frying pan ba or yung sa kaserola, pero mas safe ata ang kaserola, kaya ayan, diba? Ayun, tingnan nyo guys, kitang-kita nyo, diba, ang bongga. So ayan, ayun tayo sa aking lutuang area, diba? At may kurtina na ako dyan, diba? May sheer na ako. Kasi ayoko na masyadong maliwanag, kaya nandiyan ako siya ng kurtina. And since induction ang ginagamit ko, hindi ko kinakailangan naman na may kurtina, and I don't see any problem na magkaka-apoy o masusunog yung kurtina kasi nga induction ang ginagamit ko. Di ba nakakaloka tong vlog na to? Talagang walang hintuan. Ayan, hinati-hati ko yung mga, or nagyan ko ng linya-linya, and I think umu-okay na siya kasi kitang-kita na yung mga hati na ginawa ko, di ba? And itong nagtaran ko is from H&M. Maraming salamat H&M. Napakaraming salamat. Di ba? At saka ito pinaka-favorite sa lahat ng gamit sa kusina. Ito mga condiment chuchu ko, di ba? So ayan. So babalikan natin siya mamaya. So actually guys, itong sabi kong tadtaran from H&M, hindi ko talaga siya gagawing tadtaran ng mga bawang, sibuyas, kamatis at kung ano-ano pa. Gagawin ko siyang display or magiging lagyanan siya ng mga bonggang pagkain. So kinakailangan ko lang bumili ng bonggang tadtaran talaga, and I think may nakita ko sa Quiapo, and gusto ko kasi kahoy lang din para mas okay siya, or I don't know kung anong best na tadtaran. Kung may suggestion kayo, please paki-comment down below. And kung meron kayong link ng best tadtaran, paki-comment rin sa baba para naman bonggang-bongga, okay? Kung may makikita sa Lazada or sa kung saan man. Okay? But again, hindi ko gagamitin ito para tadtara kasi sayang. Diba? Sayang siya. Gagamitin ko siya para sa mga bongga or presentation purposes. Pero doon siya nakalagay. So, there. Hindi ko alam kung paano ko malalaman na itong hotdog. Paano mo malalaman guys kung ito na yung hotdog, ha? Paano ba malalaman kung yung hotdog na binoil ko or ni-steam ko is tuna? Diba? Nakakaloka, stress. Check nyo ha, check nyo. Check nyo ha. I think ito na siya. I think lang ha. Feeling ko lang. I think na ito na siya kasi medyo tumabata-ba na siya, diba? So aahuyin natin siya. I think ito na siya. I think ito na siya. So iaahuyin lang natin siya. And ilagay natin siya dito para bongga.
dyan? Sino ka dyan dyan? Sino ka dyan? Tadan! Ang aking hotdog. Oh, may liit pa, diba? Bongga! Bigyan mo natin siya kasi kinakailangan kong hugasan to. Doon ang hugasan ko na siya. So, banlaw na lang. And patin natin siya dito. And ito. Diba? Adulting. Adulting is life. Diba ang aking hotdog na nakalagay sa placemat na dahon. So there you go guys, napaka-arte ko. Kaya kailangan ko pa i-film yung gagawin kong pagluto ng hotdog kasi nga first time kong gawin to in my 38 years of existence. Yes, first time ko talaga siyang ginawa na magprito ng hotdog using ang water. Kaya naman, if you like this video, please don't forget to click and subscribe and comment kung ano pa next na gusto niyo makita. And I love you, I love you, I love you all. At may content na ako, diba? How to cook hotdog using water. Bye! I love you! Mwah!